Hi guys and welcome back to another tutorial. This tape po ay tatalakayin natin on how to create your Facebook classroom. So kapag bago ka pa po sa aking channel, ay don't forget po to subscribe. Just click the subscription button and don't forget to click the notification bell para mas maging updated ka every time na mag-a-upload ako ng video. To start po ay you need to open po yung inyong Facebook account and we will going to create po yung classroom natin sa Facebook. So, next is to click the plus sign or create sa taas. Then, hanapin po natin yung group. Okay? So, then i-click natin yung group. Yan po yung lalabas. So, you can now create your group name. Example sa akin is Special Topics in Education. Ito po ay under sa BE Ed and BS Ed 4. Ang maganda po dito ay student can access only dahil pwede po itong i-private. So, ipapakita ko po sa inyo mamaya. Pwede rin pong palitan na pangalan kung gusto nyo. Depende po sa subject ninyo. Next po is yung privacy settings. So, we need to select po private para yung student nyo lang po talaga yung maka-access o kung sino lang po yung student na under po ng group page na yan. Okay? So, private po yung isa-select natin. After that, group visibility. So, dapat maging visible muna ito. Then, you can hide po after na mapasok na lahat ng mga student po sa page. Next po is mag-add na po tayo ng students. Okay, so example po, ito yung isang students ko. So, i-add ko siya. So, next. So, maglagay lang muna tayo ng ilang students. Kasi mamaya, pwede po natin siyang balikan doon na sa page na tala sa group na na-create mo na makapag-add na po kayo ng students. Okay? So, yan po. So, ipasok nyo lang yung students ninyo. Pagkatapos, ay manonotify din sila na in-invite mo sila sa iyong group. Okay? After that, you click create. Okay? Hintayin lang po. Then, automatic po nalalabas yung inyong group page na. Okay, yan po muna yung lalabas. Okay? Yan, naka-private siya, visible for anyone. So, as I said, kanina pwede po siyang palitan pag natapos na lahat siya. Na-encode yung students mo. So, ngayon, ay papalitan natin yung cover page kasi wala yung cover page. So, pwede natin palitan. So, mag-research muna tayo ng cover page. Example niyan. Then, select tayo ng mga images. Then, scroll down lang muna. Okay? So, create lang po tayo. O mag-select lang po tayo ng image. Then, after that, makaselect na tayo, ay pwede na po natin siyang i-download. Yan, sample, yan yung ating image. So, i-download natin o save as sa ating desktop. So, para makita po siya agad. Sa desktop na natin ilalagay. Then, save. Okay? So, para yun po yung gagamitin natin na cover page ng inyong group. So, kung nakikita nyo po, ay napalitan na natin yung cover photo. So, just upload lang po. Meron po mga given dyan, pero gagamitin po natin yung in-upload natin kanina or din-download. So, upload photo. Tapos, hanapin mo lang kung saan mo siya kanina na-save. So, example, nasa desktop ko siya na-save kanina. So, ayun. So, i-open mo lang, then hintayin mo lang po mag-load. Yan na po. So, pwede nyo po siyang i-drag position kung ano po yung gusto mo. Then, after that, i-save nyo lang. Okay, wait for downloading. Yan na po. So, naging iba na po yung cover page ninyo or cover photo. Maganda po dito kasi sa ating apps na ito or group page ay ang student ay makakapag-post din po ng kanilang activity. Example, yung module 1 activity nila. Pwede nilang i-post dyan sa ating group page. So, ma-identify mo talaga kung sino yung nakapagpasa on time. Unlike sa messenger kasi na pabalik-balik yung iso-scroll up po pa siya upang makita mo kung sino yung students na nakapagpasa sa iyo ng subject. So, ito po, nag-post po ako. So, yan, I select the photo kanina na ginamit natin. Then, welcome to our special topic class. So, ipopost ko po siya para meron po tayong laman. So, pwede kayong mag-post ng
video, ng PDF file ninyo, yung PowerPoint file ninyo, so that students could access and pwede rin po nilang ma-download. Again, ang makakapag-access lang po is yung student ninyo kapag na-hide mo na po siya mamaya yung visible or visibility settings. Kasi kapag napasok po na po sila lahat, yung students mo is pwede muna po siyang i-hide so that yung mga member lang ng group na ito yung makakapag o makakagamit ng page na ito. Okay? So, yan po. So, ituturo ko rin po sa inyo kung paano ka mag-a-upload ng inyong file. Okay. So, ngayon po ay papakita ko po sa inyo kung paano kayo maglalagay ng mga files ninyo. So, ito po yung paraan. So, i-click mo po yon. Yan, more. Then, pwede kang mag-add ng photo, video, documents mo like PowerPoint, PDF files, Microsoft Word na files. Pwede mo po siyang i-add. Just add file lang po. Pwede ka rin mag-create ng event. Example, meron kang Google Meet meeting. Pwede mo po siyang i-post. Then, ma-access na po yan ng inyong students. That's the end of our tutorial. Thank you so much for your time. And thank you so much po sa lahat ng nag-views and nag-subscribe and like ng aking old posts po. And don't forget po to subscribe. Just click the subscription button and click the notification bell para mas magiging updated po kayo sa every time mag-upload ako ng video. So watch out po for the next video. Marami pong salamat.